What's up mga idol? Another Moto News sa ating channel. Yes mga idol, stay updated po sa ating mga upcoming Moto News dito po sa atin sa Pilipinas. At ito po ang pinakabago na balita. Yes mga idols, bagong new Sniper 155 World GP Edition color. Alam naman po natin lahat yan. Trending na po ngayon yan sa ating mga Facebook page or Facebook group. At syempre, napakalapit na po yan na i-release or dumating sa ating mga Yamaha store dito po sa atin. Anywhere in Philippines po mga idol. And ano po yung darating dyan? Dalawa pong color na yan na version para sa Yamaha Sniper 155 R version. Yes mga idol, R version po ang lalabas dyan. At syempre, para sa akin, personal view, napakaganda nitong World GP Anniversary 60th Edition. Ayan po mga idols, ang ating bagong-bagong Sniper 155R. Ang SRP niyan, 124,900. At para naman sa Monster Edition, 123,500. Yes mga idol, napakalaki rin po ng dinagdag na presyo. Minimum down payment, estimated po lang natin yan, mga 20k po. Pwede pang tumaas na ng konti. And nandyan po naglalaro yan, minimum na down payment. Again, magbabago mga presyo niyan. At of course, ito pong edition na to ay limited lamang this Christmas season at available till month of January 2022. So kung mga idols natin dyan, nakursunado itong color na to, again, punta na kayo sa mga Yamaha store na malapit sa inyong area. Exclusive lang po yan para sa mga Yamaha 3S shop. So hindi nyo po mabibili ito sa mga multi-brand shop ng mga other dealers. Of course, ano ba yung mga meron dyan? Meron siyang white pairings na may red decals and gold cast na color ng kanyang gulong at black seat cover. Yan po yung mga nakikita natin na maganda dyan. Plus yung front fender, color red na rin. Ang ganda mga idols. Yes mga idols, ito po. Available din po sa ating kaibigan na dealer itong mga Sniper 155 standard version at Sniper 155R version. Kompleto po sila dito sa color na yan. At kung gusto nyo pong makita yan personally, you can visit Guanzon Yamaha Rev Zone. Yan po ay located sa Lucao District, Dagupan City. At syempre marami rin po silang mga branches all over the Philippines. Syempre sa NCR, nandyan po ang Yamaha Cainta. Sa Laguna, Yamaha San Pablo, Bulacan, Yamaha Bulagtas, at marami pa pong iba. Meron din sa Yamaha Naik Cavite, mga 3S shop po yan. So dyan po ninyo abangan ang mga bagong color version na yan na Monster Edition at itong Sniper 60th Anniversary Edition. Dito sa Pangasinan, napakarami pong Yamaha store dito. At isa na nga dyan ang ating Rev Zone Dagupan, Yamaha Dagupan sa may Burgos. At syempre meron pa sa mga Yamaha Calasiao and other places. So sa Region 1, napakarami pong Guanzon Yamaha store dito. Pwede nyo pong i-check ang kanilang website www.guanzongroup.com.ph. Diyan nyo po makikita lahat po ng branches nila. What is the best from the Sniper 155R version? Andyan po yung kanyang electric socket at itong kanyang smart keyless system. Yan po ang kakaiba para dito sa ating R version. Of course, yung kanyang seat cover or seat, yan po ay separate layer. Mas komportable rin ang ating OBR or official back ride para dito sa bagong Sniper 155R version for the new decals or new color Monster Edition at yung 60th World GP Color Edition. Yes mga idol, malapit na po yan. This month of October na yan. Masahan po natin maka last week of October or kung mas mga paaga pa, mas okay. At dito nga, aabangan natin yan sa mga exclusive Yamaha store located dito po sa atin sa Pilipinas. Again, ano ba yung kasabay niyan? Meron din po yung 60th World GP Edition din ng Aerox 155 S version. S version naman po yan. At syempre, ang presyo niyan, 136,900. Yes, mga idol. Abangan po nating lahat yan. Legit po yan. Pakita rin po mga idol sa ating bell button para kayo updated lagi sa ating mga Moto News. Boyd Salabaray po. At salamat po sa inyong suporta at pagtangkilik. Lagi po kayong mag-ingat. At syempre, stay healthy mga idol.